Mati. Mati. Hey guys, I'm Carl. I'm Nicole. And we are the BFF Sweeties. So we're going to get a vlog or anything we can do. So let's get started. Woohoo! Guys, so for today's vlog, gagawa tayo ng slide. So meron tayong fake jelly cubes. Ito siya. Fake lang siya guys ha. Tapos may foam beads din guys dito. Fake din. Yung parang pinaskas lang siya. Yan diba? Ano ba? So, without further ado, let's make salad. May intro na kami. Meron na nga pala kaming glue dito na may glitter na. May glitter glue. Tapos meron tayong Dito ako, guys. meron pa tayong meron pa tayong glue dito. Meron pa tayong glues. Pero Ito, ubos na tubig to. to. Tubig na lang yan? Oo, tubig na lang. Glue to eh. Oh? Ah, akala ko tubig. Dinagdaga mo? Hindi. Glue to. Ito pa, meron pa. Simutin lang. Tubig. Tama na. Siyempre, di mawawala ng Benta po namin detergent. to. Detergent na nakalagay dito. Sorry. Color pink siya. Pagsasama. Hirap. So, mamaya na tayo maglalagay ng foam. Titignan natin kung mai-spray. Hindi. Ay, wala kasi kami iwan na gayan. Yun na nga lang eh. Diyan meron pa siyang gulo. May baka. Simutin mo Hita na ko yung lang yan. Slime. We make slime. We are vlogging. Hindi naman marunong. O, lagay mo muna. Mami. Pause mo muna at lalagay na natin. So, ayun na, lagay na natin ang detergent. Yung nalagay na tayo ng detergent. Hello, yan na nga yung nangyayari yung gulo. Try lang yan. May sinasabi na naman si Nicole sa inyo guys. Wala. Maget? Kanina kasi gumawa kami ng slime. Tapos, Uy, may paint! Yung paint na pang ano namin, pang cornstarch. nag-ano siya guys. Nagpo-point tapos nagpe-fail. ito na naman yung nangyayari ngayon. Don't worry, madam pa tayong detergent. Kasi kanina naubos Kulay, na. pink yung detergent namin kasi dumukot na naman sa sige. Sa tinda. Hindi ako dumukot, binayaran. Ano, nagpo-form na talaga siya kasi marami na tayong detergent. Sabi, Tingnan mo, oh. Huwag niya natin lagyan ng kulay na pangit to kasi. nagiging pink na siya. So we're going back to put some jelly cubes or flow beads. So medyo sticky siya. So lalagyan na natin ang flow beads. Alin? Pero mo kunin. Alin? Yun! Ayoko! Papakita na. So ito ang ating fake jelly cubes. Ayoko nga! Galing niya sa labahan. kasi, guys. Hindi. Madami pa kaming foam beads, no? Maglalagay na tayo Kami ng- nagkakas kasi. Kinakaskas namin siya. Ito pa flow beads kung kukulangin ito. Ayaw nga mabuksan eh. Nabubuksan na yan. Oo. Buksan mo. Hirap na magbukas nito. Ayun pa naman. Ito na siya. Ano ang ganda! Excited. Wala pang Excited. dadamihan pa natin kasi Where's stick. mine? Kutsara. Hindi ko naman nahulog. Asaan?
Jiggly kasi siya. Ay, magpakita ko sa vlog. Wait lang, excited eh. Hindi pa siya masyadong Diri. Dahil fake siya, hindi siya masyadong nakapit. Ano ka yung bisita? Hindi ka lang gising. Kanino po? Lagyan mo nga ako. Hala, ang ganda ng jelly. Ng flow. Pakita mo naman. Yan guys. Sticky kasi. Lagyan mo ng detergent, please. Please. Ano yan? Pero ang ganda. Jelly please. Babalik kami guys, uli. Paki-ano nga. Ano? Paki-ano nga. Bye. Bye. Nagawa na nga ang aming slime. O ano? Kasi walang brightness. Flow base lang na lang yung ginawa namin kasi yung jelly cubes, ito yung nangyari. Sinakop niya na yung lahat ng slime. So, sayang yung glue. Kaya di tayo gagawa ng jelly cubes. Bali ba naman, ang dami ko nang ginawa. Ang dami kong hiniwa. So, ito ang naging resulta. Ito yung kay Nicole, color pink. Yung sa akin, yung sa akin ay color violet. So, gagawa pa ako eh. Dabo eh! Gagawa pa kami pag kami pero na kami. Kasi magbibenta kami sa school. See this, guys? Good ako mo ng flow beads kahit fake lang yung flow namin. Hindi siya masyadong crunchy, pero ang sarap niya hawakan. Tapos ang laki. Coating glue lang to. As in konti. Charing. So magkakaskas pa kami ng flow beads. Hindi namin problema yung foam beads, pero yung detergent, tsaka yung glue. O kasi dapat kung magbibenta ka, kailangan bayad muna. Parang gano'n. Kasi wala kaming pambili. Wala kaming pampuhunan. Tsaka, 10-10 lang naman to. Oh. Tsaka maganda to. Pag tumigas, lalagyan mo lang ng lotion, ha? Kaysa naman doon sa store-bought slime. Papangit na. Hindi pa magagawa. Tsaka ano guys? Kaya hindi naman namin sinasabing pangit talaga ang store-bought. Pero alam namin na maganda din siya. Ito yung akin. Hoy, akin na Sticky yan. pa yung akin. Ano yun, Ano di ba, naman? no? Ito siyang sushi rice. Sushi rice. Kailangan nyo magbugas ng mga kamay maigi kasi kakain kami mamaya eh. Tinapon ba naman yung isang detergent? Sambuho pa naman yun. Eh kasi hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Ngayon, Ngayon, nawawala na yun. Hindi namin makita. Pero alam namin kung saan. Pero hanapin ko pa din. Sayang. Kasi sayang talaga siya. Hindi kami nagbayad. Ako nagbayad, si Nicole hindi. Sabi. So baka hindi namin ito ibenta kasi ito ang first ever flow beads. Pero ipapakita yan ni Nico sa classmate niya. Ikaw? Tapos ito papakita ko sa classmate ko kung sino lang gusto mo. Dali kasi yung iba mahilig sa slime. Oh guys, Sa school sabi nga yun. nagawa sila eh. Sa pakahilig sa Pero ano, fail yung kanila nagiging madumi kasi saan to doon? Table, armchair, doon sila nagawa. Sa notebook. Shout out nga po pala kay ano? Ate Princess. Queen, ewan ko ba? Nalimutan ko yung name. Tsaka shout out sa classmate ko si James Byron Makatigbak. Ang request niya sa akin, tulungan niyo kung gusto. Baka 500 subscribers ako hanggang graduation. Kaya nga guys. Hanggang March lang yun. So, natulungan niyo ako ma-achieve ko yung 500 subscriber. O kaya, Kahit ano lang. 300 lang. Okay na yun. So, help me to reach that. Help us. Sana madami akong account. Si Ate Sandy kasi ayaw kong subscribe. Ay, naku, subscribe. Meron siyang YouTube channel. Sandy Joy Manesca. Pero hindi ata siya nag-vlog. Hindi siya nag-vlog, pero meron siyang vlog. Hindi nag-vlog Guys! pero may vlog. Maglalagay kami ng thumbnail. Slime. Baka lang naman. Kasi wala pa kami pang thumbnail. Ang hirap kasi. YT ang ginagamit namin. Katulad sa Jamin siya guys. Sana maganda yung thumbnail. Slime.
won't be slime. So, yun ang ang vlog for today. Hope you like it. Subscribe, like, and share. Bye-bye. Bye, sweeties.